galamay ng andamyo at ngiti ng bangketa, sa bituka ng mga kalye at kanto at umpukan ng karaniwang tao, sa puso ng komunidad ng Maralita at sa makitid na lalamunan ng Espinita, naroon ang hininga ng kanilang istorya. Masarap ang pakiramdam tuwing nagtatapos ang aking mga klase. Lalo na kapag sigurado akong makakatuloy ang aking mga estudyante sa susunod na semestre o pasukan. Para sa instructor na tulad ko, ako naman ang laging hindi sigurado kung makakapagturo sa darating na pasukan. 1 taon lang kasi ang kontrata ko sa pagtuturo. Kada taon, kailangan kong sumulat ng letter of intent sa UP para ma-renew ang aking kontrata. Ilan kaya ang mga empleyado dito sa UP na katulad ko? Yung nakabatay lang sa kontrata at walang seguridad sa trabaho. Sa UP Gender Office, nakilala ko ang 2 pang kontraktual na empleyado na sina Stephanie at Nelin. Nagtapos ako ng BA Anthropology, tapos kumuha ako ng ilang unit sa Asian Studies. Masters. Draw. Ang saklap. Contractual. Tapos si Steph. Ako naman, sa Department of Filipino, ako, malikaing pagsulat sa Filipino, BA. Tapos, ayun, contractual Cum din. laude siya. Cum laude. Ano ang kalagayan ng mga kontraktual sa UP? Dinadaan na lang namin sa bira, pero masaklap nga. Halimbawa, yung experience namin, halimbawa ako 2011 to 2014, non-UP contractual. Ang non-UP contractual, walang employer-employee relation sa UP. Okay. Wala kaming benefits. Pero, ang ginampanan naman nating trabaho as community development officers ay core and essential. Sa opisina natin, ang contractual ay 7. Ang regular ay 3. Pinakamalaking problema talaga yung delayed na sahod. Ganyan. Tapos, yun, bukod pa sa tax. Pinagpa-file kami ng declaration ng self-employment. Ibig sabihin, sinasabi mo na self-employed ka. Para makategorya na may employer-employee relations, may tinatawag na 4-way test. Payment of wages. Sinong nagbabayad ng sweldo natin? UP, di ba? Power to hire. Ang nag-hire sa atin, UP. Di ba? May pirma ng Oo. kontrata. Power to dismiss. UP. Yung pang-4, yung monitor. Kaninong equipment yung ginagamit natin? Equipment ang UP. Kaya Pasok din sa office ng UP. Oo. So, ibig lang sabihin nun, matibay na basis yun na illegal ang non-UP contractual. Hindi ko na kailangan pang lumayo sa UP para makita na hindi ako nag-iisa. Sa government service, umaabot sa halos 300,000 empleyado ang kontraktual katulad ko na nasa ilalim lamang ng mga contract of service o job order. Malakas ang kutob ko na kahit sa labas ng pamantasan, kontraktual din ang marami sa mga manggagawang aking naiengkwentro. Kahit daw ang mga nagtatrabaho sa call center, hindi rin regular sa trabaho. Gayon din ang mga karaniwang nagtatrabaho sa mga shopping mall at fast food. Ang alam ko, kalakhan ng mga service workers ay kontra-kontrata lamang. Ayon sa Bureau of Labor and Employment Statistics, 1 sa bawat 3 manggagawang Pilipino ay kontraktual. Wala pa sa bilang na ito ang mga manggagawang agency hired, kung halos kalahati ng mga kumpanya na sinarvey ng gobyerno ang gumagamit ng agency. Ilan kaya ang totoong bilang ng mga kontraktual? Ang mga manggagawa ba natin ay gaya lamang ng mga produktong kanilang ginagawa? Mura at pansamantala ang gamit? Narito sa mga export processing zone sa Laguna ang mga pabrika na nag-eempleyo ng pinakamaraming bilang ng mga manggagawa. Paano nga ba tratuhin ng mga kapitalistang employer ang ating mga manggagawa?
Kahit pagod mula sa buong araw na shift, pumayag magpa-interview si Roderick, isang operations technician. Kailan ka nagsimulang magtrabaho sa pabrika? Nag-start ako dito sa huli kong pinanggalingan 2012. So, nung mapasok ako sa pabrika, nag-apply ako sa kumpanya ng Avon. So, ang expectation nga namin nun ay pwedeng ma-regular, direct to company. Pero, nangyari, nagkaroon kami ng kontrata na kung saan ay agency lang. Kaya bilang kontraktual na manggagawa, ano yung kalagayan ninyo? Limitado yung karapatan namin sa loob ng paggawaan. Andyan yung mababang pasahod. Andyan din yung mga benefits na kung saan ay hindi ni-implement, particular ng agency. Andyan yung hindi naguhulog sa pag-ibig, sa SS. Tapos, andyan din yung pwersahang pagpagawa. Na kahit na 8 hours lang yung duty mo, inobliga ka pumasok ng minsan straight time. Kung pang umaga ka, didiretso ka pa ng kinabukasan ng umaga. Sa isang magdamagang shift, na aksidente si Roderick. Hindi na sana meron nalaglag na debris doon sa breaker na pinagagawang ko. So dahil bigla yung pangyayari, bigla na lang nakarinig ako malakas sa pagsabog. So nung nagkaroon na ng linaw yung paningin ko, nawala na yung blackout. Napansin kong maitim na to, sunog na tong area to. Tapos halos hindi ko may galaw yung leeg. Nagturuan ng kumpanya at ang agency kung sino ang dapat sumagot sa gastos sa ospital na umabot ng 200,000 piso. Ang naging pananggalang naman ng agency, sasagutin lang daw nila base doon sa kontrata kung malaking pinsala yung nangyari. Yung naputulok ka ng kamay, nabulagan ka, o kaya ay namatay sa aksidente. At yung kumpanya naman ay di todo deny na hindi yun ang pagkakaunawa nila sa kontrata. Hanggang sa tumagal ako doon ng 3 buwan, ako na yung gumawa ng paraan para lang makalabas at hindi na lumaki yung gastos niya sa ospital. Sa laki ng utang na binabayaran hanggang sa ngayon, halos hindi na makapagpaaral ng anak at makabayad ng upa sa bahay si Roderick. May bago man siyang trabaho, kontraktual pa rin siya dito. Sa tingin mo ba may pagkakaiba yung pagiging kontraktual at kung maging regular kang manggagawa? Malaki ang pagkakaiba ng contractual sa regular. Unang-una, kung ikaw ay regular, kung malakas lang ang loob mo, ay pwede ka maglagay ng boses sa loob ng paggawaan para ilatag yung hinanaing ng mga manggagawa. Kasi kung ikay contractual, hindi ka pwedeng mag-ingay. Dahil sa oras na ikay nag-ingay, anytime pwede kang tanggalin. Madaling matanggal sa trabaho ang mga kontraktual. Ito ang isa sa aming pangunahing problema. Marami ang nagiging biktima ng illegal dismissal. Isa na rito si Sandy, dating manggagawa sa Mega Cool Manufacturing, isang pabrikang gumagawa ng mga plastic cooler. At kami po ay nananawagan na maglabas po kayo ng division na nakahayos sa ebidensya at batas at magsilbi po kayo sa mga manggagawa. Nakabot po ako ng magdadalawang taon doon. Pero ang ano po doon ay renew lang po. Pagkatapos ng 5 months, renew ulit. Renew ulit. Peligroso ang kanyang trabaho na humahawak ng kemikal. Mahaba ang oras ng paggawa. Pag pinapauti kayo, pwede bang tumanggi? Kunyari, pag pagod ka na, pwede bang magsabi na ayoko na mag-OT? Pwede ba yun? Pwede naman pong tumanggi. Kaso, pag tumanggi po ng OT, wala ka ng OT lagi. Para naman po sa amin, kailangan namin ng OT. Gawa ng kulang na kulang yung 8 hours na sahod. 3:15. Kung 3:15 lang po lagi, pagdating ng quincenas, kulang na kulang po. Yung huling kontrata ko po ay parang nakalimutan nila na papirmahin ako ng kontrata. Tapos nung matatapos na yung 5 months, Pinapirma ng management si Sandy sa isang kontrata na walang nakalagay na petsa. Ang sabi sa kanya, isa itong bagong kontrata. Ngunit pagkapirma niya, kinutuban siya at agad binalikan ng kontrata. yung kaninang walang date na kung hanggang kailan ay meron na nilagay sila na
hanggang May 16 na lang daw. Labag po sa kalooban ko yung pinirmahan kong yon, tsaka pangalan ko po nakasalalay doon, kaya ang ginawa ko po ay pinunit ko yung kontrata. Sabay po noon ay tumawag ng security guard yung HR office. Nakiusap din po ako na kung pwede ay makapagbihis muna ng damit, gawa ng ang suot ko pong damit ay punong-puno ng chemicals. Hindi nila po ako pinayagan, binitbit nila po ako palabas. Ilang linggo lamang matapos kong makilala sina Sandy at Roderick. Nabalitaan ko ang tungkol sa trahedya sa Kentex, isang pabrika ng tsinelas sa Valenzuela. Mahigit 70 manggagawa ang nasunog ng buhay. Nakulong sila na parang mga daga. Lahat sila kontraktual. Lahat sila tinrato ng mas mura pa kaysa sa tsinelas ang halaga ng buhay. Bakit nangyayari ito sa ating mga manggagawa? Kailan nag-umpisa ang trahedya ng kontraktualisasyon? Para malaman, nagtungo ako sa Balay Obrero, ang opisina ng Kilusang Mayo 1, pambansang sentro ng unyonismo. Sinalubong ako ni Dudes Herodia, Deputy Secretary General ng KMU. Manggagawa rin ba kayo noon? Manggagawa ako sa hotel. No? Galing ako ng Hotel Mirador bilang casual. No? Tuloy yung tawag pa noon extra. Uso na ba noon yung mga contractual? Uso na pero hindi siya ganun katalamak. Yun nga yung binabanggit ko. Mga extra ang tawag. Limited lang sa mga trabahong security guard, janitorial, mga nagtatrabaho sa department store. Kailan ba nagsimula maging malaganap yung kontraktualisasyon sa bansa? Actually, doon isinabatas sa panahon ni Corazon Aquino yung Republic Act 6715, yung labor-only contracting. Doon na lumaganap yung contractualization. Sa batas ba natin may nakasaad na kinakailangan gawing regular ng mga kumpanya ang kanilang mga manggagawa o okay lang kung maging kontraktual yung... Sa labor code, sinasabi niya, after 6 months, dapat automatic yon na irregular ng mga kumpanya yung mga manggagawa. 6 months and 1 day, regular na siya. Tinatawag na 1 year of service, continuous or broken. Ibig sabihin, kailangan naka-1 taon siyang serbisyo kahit putol-putol. Essentially, dapat regular na yun. Nagpatibay pa dyan yung Dole Order 18-A series of 2011. Yun yung ginagamit nila para ikutan yung pagpaparegular do sa mga manggagawa. Pagtugon yan ng gobyerno ron sa neoliberal na mga patakaran sa ekonomiya. Pagtugon nito para lumaki naman yung kita ng mga dayuhang kapital at saka mga lokal na kapitalista. Sabihin, kontra manggagawa talaga. Paglaganap ng contractualization, pagsupil dun sa basic rights ng mga manggagawa. Yung karapatan sa pag-uunyon, karapatan sa collective bargain, karapatang magwelga at karapatang sa nakabubuhay na sahod. Distansya lang tayo konti para makita natin yung mga binabato nila. Ang sabi ng mga kapitalista, walang karapatang magwelga ang mga kontraktual. Pero narito tayo ngayon sa welga ng mga manggagawa ng Tanduay Distillers. 397 silang kontraktual sa pabrikang pagmamayari ng bilyonaryong si Lucio Tan. Ito na ata ang binabanggit sa akin ni Kadudes. Umaabot din sa puntong hindi na masikmura ng mga manggagawa ang pang-aapi sa kanila. Pakinggan at para alamin ang kalagayan ng mga manggagawa sa Tanduay, tinatawagan natin ang tagapangulo ng Tudla, si kasamang Andre. Magandang hapon po sa lahat ng mga nakakarinig ng aming tinig. Kami po ang mga manggagawang kontraktual ng Tanduay. Pumutok ang wilga namin kahapon ng umaga po sa kadahilanan. Kami po ay tinanggal sa trabaho. Mahigit po kami sa 100 manggagawa kontraktual ng Tanduay sa ilalim ng 2 bulok na ahensya ng agency, yung HD at ang Global. Kami po ay naninilbihan sa Tanduay. Ang pinakamababang taon ng aming kasamahan ay 1 taon. Ang pinakamatagal po, halos dekada na. Paano naman kami? Paano ang pamilya namin? Paano ang ipapakain namin sa mga anak namin? May complaint po kasi kami ma'am sa Dole, hinggil po sa LOC po, yung labor only contracting.
Nung nalaman po yun ng management ng Tanduay, mga nakalipas lang ho ng ilang araw ho, tinanggalan na ho kami ng schedule at hindi na po kami pinapasok hanggat hindi daw po kami pumipirma sa 1-year service contract namin po. Bali, umabot po kami kasi doon ma'am, kaya lang naman po kami hindi pumipirma sa kontrata na yon. Halos yung iba po, dekada na po sa loob ng Tanduay. Tapos bigla na lang po kami ibababa sa 1-year contract. Kami ho ay umabot na ng dekada at kami po ang bumubuo ng production mismo ng Tanduay. Pero bakit gano'n na lang kadali sa kanila para kami tanggalin? Sa pag-uwelga, anong tinugon ng management? Bali yun po ma'am, kaninang umaga po, dinisperse po kami doon sa loob. Alas 9 po ng umaga po yun. Ang gawa nung sumusuko na ho kami, nakataas na po ang kamay ng mga manggagawa. Habang nakikipag-negotiate po ako sa assistant OIC ng mga gwardiya po, pinalo na po agad ako sa ulo. Kulang na lang ho doon ma'am, patayin na ho kami. Ang turing ho sa amin nung dinisperse ho kami kanina doon, parang hayop na ho. Hindi ho makatarungan ang ginawa nilang pag-disperse sa amin. Maya-maya, nasaksihan ko mismo kung paano disperse ang mga manggagawa. Halos araw-araw daw ang pandaraha sa kanilang picket line, ngunit hindi sila umaalis, hindi nagpapatalo. Gusto ko pang malaman, paano nga ba manalo sa ganitong laban? Kinausap ko si Romeo Legaspi o Kaatong, National Vice Chair ng Olalia. Nangunguna sila sa pag-oorganisa ng mga kontraktual na manggagawa sa Timog Katagalugan. Paano dapat harapin ng mga manggagawang kontraktual yung kanilang kalagayan? Ang pinakabatayan talaga namin sa pag-uorganisa ay dapat talaga ay makapag-aral ang mga manggagawa ng basic rights. Dapat malaman nila na ang lahat ng mga manggagawa ay may kalayaang magtayo ng union doon sa sinasabi ng ating batas, yung Article 13, Section 3. Pangalawa, dapat malalaman din nila na gaano kahalaga ang manggagawa sa loob ng paggawaan. Na sila yung may lakas na magbubuo ng produkto. Na ang kapitalista naman, wala siyang lakas kung paano siya magbuo ng produkto. Kapag naunawaan na ngayon ng mga manggagawang kontraktual yung kanilang karapatan, tumataas yung kanilang moral. Ay hindi na natatakot ngayon yung mga manggagawa doon sa usapin ng union. Ay doon ngayon papasok na ipaparesto yung union ng isang manggagawa kung ang isang paggawaan na kanilang pinapasukan ay walang nakatayong union. Pero kung ang isang paggawaan naman na mayroon ng nakatayong union, kaya ang gagawin ng mga kontraktual para mayroon siyang batayang organisasyon ay asosasyon yung ating binubuo sa kanila na pinaparesto naman din natin doon sa Department of Labor and Employment. Pwede ba kayong magbahagi ng magandang karanasan sa pag-organisa ng mga manggagawang kontraktual? Pinakalitis na karanasan, di itong laban ngayon ng mga manggagawa ng Coke Santa Rosa, nagsampa tayo ng kaso na for regularization sa Department of Labor and Employment. Bagamat diniklara sila na sila isang regular, hindi pa rin sila kinikilala ng kapitalistang Coke na sila ay regular na mga manggagawa. Bagkos ang ginawa pa nga ng kapitalistang Coke ay tinanggalan sila ng trabaho. Kaya bagamat ayaw natin na humantong doon sa pinakamataas na antas ng pagkilos, yung tinatawag nating wilga, pero itinutulak tayo ng kapitalistang Coke. Kaya sumuong na ang mga manggagawa at kumapit na at naglunsad na ng isang wilga. Matapos lamang ang 3 araw na welga, nagtagumpay ang mga manggagawa ng Coke. Napilitan ang management na kilalanin sila bilang mga regular na manggagawa. Naging inspiration ngayon ng mga kontraktual yung laban na tagumpay ng manggagawa ng Coke na kaya palang lumaban ang isang manggagawang kontraktual at hanggang magwilga para igiit yung magiging regular sa trabaho. Nagsisimula ang lahat sa pagkamulat. Kapag namulat ang isang kontraktual, nakikita niyang hindi pala siya nakatali sa kung ano lang ang nakasulat sa isang kapirasong papel. Nakikita niyang pwede palang makawala sa kontrata
ng paulit-ulit na pagsasamantala. Ito ang natutunan ko sa aking maiksing paglalakbay sa mundo ng mga manggagawang kontraktwal. Mananatiling inspirasyon ang kanilang ipinakitang tatag at sama-samang pagkilos. Mayo 1, araw ng paggawa. Ito ang isang araw sa isang taon na nagsasama-sama ang iba't ibang manggagawa para isulong ang iisang interes ng kanilang uri. Bilang isa ring manggagawa, mahalaga sa aking makita at maramdaman na hindi ako nag-iisa. Dapat nating tandaan na ang lahat ng mga karapatan natin bilang manggagawa, gaya ng 8 oras sa paggawa, mga leave, 13th month pay, karapatang mag-union, minimum wage, ay hindi kusang ibinigay ng gobyerno at ng mga kapitalista. Ito ay ipinaglaban sa loob ng mahabang panahon ng mga manggagawa, di lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Dahil ang mga karapatang ito ay unti-unting tinatanggal sa paglaganap ng kontraktualisasyon, lalong higit na kailangan ang ating pag-oorganisa, pagkakaisa at pakikibaka. Umaga, humihigop ako ng balita. Balita sa TV, kasing tabang, kapeng, walang lasa. Aksidente sa EDSA, ulat ng panahong walang pag-asa, kung tatama ang hula. Lumalagong ekonomiya, relief goods, bumabaha sa mga nasalanta. Buhay artista, tinatakda nito ang maghapong kailangang